guys, yun nyo guys, Half Moon Beach. Half Moon Beach, yan po yung Half Moon Beach. Paano ko ba? Paano tayo maglalakad dito? Ayan, may dito. Ada video. Sama ko. Ada video na upload YouTube, ada YouTube. Yan. Sama. Yes. From Egypt. Yang bilang catatannya from Egypt by Victor. Ada saya video na. Sama ko. Yan. Yan, malakad kami dito sa yan, mga sapatos. Yan guys, ito yung pinakabubuhan ng Hapons. Bali. Saka ito yung mga view. Ganda oh. Ganda. Stop. Yan. Yan ha. Wow, sarap maligo. Sarap maligo dito. Ito yung mga cottage nila dito. Ayan, sama ko. From Egypt, from Swat. Ada native. Ayan, ito yung mga cottage nila guys. Ayan. Pagka ano na ito, pag Ramadan, ayun, ano na yan. Stop na. Ayan ang mga cottage nila guys. Ayan. Ayan, habang mo natin. So, kasi pagka nagtapos na itong bakasyon, pagka ano na, marami na mga Pilipino pumupunta rito. Kita niyo yan? Kasi maganda kasi dito. Para ito na vlog natin. So, yan ang kasama ko guys. Ayan sa likod. Para may pang ano tayo mga. Kasi natapos kami ng trabaho. Ayan. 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 Maganda dito. Walang tao. Walang tao dito. Oo.
talaga. Tama sa galakad tayo. Hey! Yan, shout out sa lahat ng mga kadisyerto ko dyan. Lahat ng mga nakakalawin ko dyan. Yan, sa mga ninyo. Yan guys, dito po tayo sa Alcobar. Half Moon Beach. Ito po tinatawag nila ng Alcobar Half Moon Beach dito sa Alcobar, siyempre. Kasi galing kami sa trabaho. Diretso na kami rito. Sabi nakatakot. Masarap ka magkapagal. Ayan. Diba? Masarap dito. Yun, no? Yun. Ayan nyo. Dito kasi nailigo kami dati dito. Siyempre, ito natin. Yan talaga bubuhan niya, yan, bubuhan. Kita niya yan, lapad kanina. Tapos doon sa kabila, mayroong ano yan doon. Ayan na yung kasama ko. Nakapag-relax pag dito ka sa Pasigan. Ayan. Dito kami. Tapos dito may mga cottage dito yan guys. Yan tubig. Maraming ano rito. Yan o, mayroong ano nga o. Maraming palang ano. Yan nakita niya guys, ano, yung starfish. Nakat ito. Mayroon, marami. Yan o. Yan o. Kinakain yan eh. Yan ang kinakain yan. Kinakain na nakita ko sa aklang, kinakain na yan. Meron pa rin yan. Yan, makati yan guys. Siyempre. Ano ba tayo? Yan. Tayo dito. Maraming salamat sa inyo yan ulit guys. Maraming salamat. At syempre, ayun. Hindi ba chat ako sa inyo. Maraming salamat sa pag-support kayo ako. Yun guys, dito mga nandiyo natin. Ayun. Yung pasamantala lang kasi kami guys dito kasi nga may trabaho kami pinuntahan. Diretso na kami dito sa Half Moon Beach Resort. Maraming salamat sa inyo. Makita nyo naman ang view. Yung kasama ko. Tumatawag sa kanya. Maraming salamat ulit sa inyo dyan sa patuloy na pag-report kay Talpo. Nag-decide ngayon, mag-ingat po kayo lagi dyan. Nagsasabi ng katagang, mag-ingat po kayo lagi dyan. Bye-bye and bye!